What's up sa inyo mga ka-tweaks? So today magkakaroon tayo ng panibagong video. In this video, mag-unbox tayo ng isang item na na-order ko from Decathlon Philippines. Hindi kayo familiar, yung Decathlon is online store and may physical store sila wherein you can buy gears like sporting gears, mountain trekking gears, mga physical fitness or activities na mga gears. Yung maingay. So yun, mostly yan, mga trekking gears yung in-order ko doon. So share ko lang, we will have a trek this coming December 26 at Mount Apo. So medyo bumibili-bili na ako ng mga gamit na kailangan. Although before, this is my second time na aakyat ng Mount Apo. But yung mga gears, yung ibang gears ko nawala na, and yung iba hiram lang naman. And ngayon kasi kasama ko na yung brother ko, yung mga gamit namin isa lang. So balik kunyari ako may hike, hiraman, isa lang yung binibili namin. And then ngayon nagka-time and meron siyang free time na ngayon. So sumama siya sa amin sa trek. Ngayon dumating yung isang package and unti-unti natin din unbox yung ibang package na dumating from Decathlon para if ever may bilhin kayo, you can check out my review, personal review. So this one, ito yung box. So medyo malaki yung box, guys. Ayan. So this is mountain hiking rucksack na bag. So ang model nito is MH100, 20 liters, gray, blue yung color. So, ayan. Rucksack bag. So, nakita ko lang to, nag-sale siya. It's around 1,150 plus yung shipping fee. Medyo malaki yung shipping fee dito sa Mindanao. And, yun, 20 liters. Medyo doubtful ako sa 20 liters kasi Mount Apo, kailangan ng maraming gamit, ganun. But, what I have experienced before, mahirap magdala ng maraming gamit. Medyo tiring siya and hindi mo ma-enjoy yung beauty ng bundok kasi mabilis kang mapagod and drained ka masyado. So hopefully, di ko rin sigurado, syempre online shopping to. So let's see if it will fit. So ito yung box niya, Decathlon Sports Everyone. So, we will do the in-depth review. So, ito yung bag. So, yun, medyo, ayan, maliit lang talaga siya, 20 liters. Alam na natin. Saglit. Ito. So, ganito yung itsura ng bag. Ayan. Di ko alam yung meaning ng rucksack bag. But, ito yung bag. Ayan yung front. So, at first glance, you can see the logo ng Quechua. So, this is a Quechua ang brand niya. So, nalagay din sa baba. It's 20 liters. Ayan. So, first thing, disclaimer, hindi ako expert sa mga bag. Hindi ko alam yung mga pangalan ng mga ganito na features. Pero, ano ko na lang sa inyo kung paano, ano yung gamit niya or parang layman's term. So, sa taas, meron siyang mini, ito na yung, okay. So, ito na yung, yung lalagyan sa loob, sa main. Ayan. So, maliit lang yung, yung, again? Maliit lang yung zipper, hindi siya full. So, ganyan lang siya kaliit. Then, lagay mo yung gamit mo sa loob. So, meron siyang papel sa loob. Warranty card. So, Quechua offers for free under this warranty of 10 years from the date of delivery of the product. Either refund of the backpack or substituting it for an equivalent. So, merong warranty for 10 years. So, babasahin natin further yan. Baka ma-avail natin yung kanilang warranty soon.
So sa loob, ay, sorry. So this is from below. So ito yung sa ilalim. Yung zipper pala niya ilalim. Baliktad, sorry guys. So, ito pala yung ilalim niya. So butas siya. So pwede mong ano yun sa ilalim. So ito pala yung sa top. Ayan, ito merong lock. And then pag open mo, ayan siya, may cover. So para siyang water resistant. Meron siyang ano, and then merong lock ito. Hindi ko alam tawag nito. And then, ayan, ganito. Rucksack pala yung tawag nito. Yung parang tube na siya. So, inside, meron siyang mini compartment. So, you can put some valuable things like, siguro, yung mga coin purse, yung mga maliliit, mga card, IDs, ganyan. Siyempre, sa hike, meron naman kayong, mga small things nilalagay. So, dito. And then, ganito siya. So, nagtaka ako kanina, maliit yung butas sa ilalim. So ito. So, cover siya. Pwede niyong malak na ganun. And then, on top, dito sa likod, meron siyang compartment. So, you can put yung mga emergency nyo ng mga gamit na during hike. Yung hindi mo nyo yung masyado nyo ginagamit. Like, for example, pwede nyo lagyan ng mga food or towels, mga ganon, yung pang panyo sa face. So, yan. At least easy access lang siya. Hindi ka na magbubungkal ng bag. And then, so meron siyang sa likod. Maganda rin yung color niya, no? Blue and yellow, neon, makikita sa gabi. Tapos, sa likod, meron siyang air cooling. So, ito yung backpack niya. Merong sabitan. Yan, sabitan ng, kunyari, shades or eyeglasses. Tapos, meron siya yung pang-hold, pang grip. So, maganda yung foam. Ayan, nakita niyo yung foam. May backrest siya. Ayan. Tapos, may logo siya dito na pero kung anong logo yan. Quechua. Logo pala ng Quechua. So, dalawang foam, upper and lower. And then, may lock. Ayan. Tapos sa baba, may support din. Ayan, may support sa baba. So, meron siyang lalagyan. May mini bag siya. You can put your cellphone here. Ayan. And then, ito, pwede kayo maglagay ng mga, yung nyo, for example, you have, kung gusto nyo bitbitin yung inyong sleeping bags, tents, or dito naman, lalagyan ng tubig, yan, dalawa, or yung inyong, pwede nyo rin lagay pala dito yung inyong trek poles, ganyan. So, simple, nice bag. So, try natin suotin guys kung anong itsura niya. Kung gaano kalaki. So, 20 liters. Medyo maliit siya. Pero, yun din yung goal natin. Para maliit lang yung madala natin na gamit. Tweakster transition. So, ganito yung itsura niya. Sa chest. So, ganyan siya. Ayan. Hindi ko makita sa medyo malayo na. Ayan, ganyan. So, pwede pa tong pababaan. Pero, basically, ganito siya. So, it's nice din. Maliit lang. So nice siya. Tapos, may support. So, ito. Yung pag kunyari assault or taas yung hike, yan, hawak mo. Tapos pwede mo siyang i-adjust dito if yung depende sa area.
And then, mataas. Wala lang siyang free na cover, rain cover. Pero pwede naman natin bilhan online. So, hindi ko pa siya na-try lagyan ng gamit. Pwede siguro natin ibababa to para hindi siya masyado pero maganda rin naman mataas. Para hindi siya masyado dito sa likod. So, yun. Napakaganda. Tweakster transition. Ay, meron pa pala ibang item na i-review ko na dumating. So, yun. Isa-isahin na lang natin para ma-focus yung every item na yun kung maganda. Kung i-rate ko tong bag na to for its price na 1,150. So, mura na siya guys. Nag-sale ito siya actually. Ano ba yung original price nito? So, ang original price nito guys is 1,500 pesos. Tapos nag-sale siya. Naging 1,150. So, hindi ko pa sure sa quality. Hindi pa na-try gamitin. So, we'll have an update vlog for that one. Pero, sa first impression ko with its design, ang color, maganda yung combination. May mga siya dito, may mga elements, and then the quality, siya premium, ay maganda yung quality niya. Wala dito, yan, merong parang buhol-buhol, pero yan, tingnan niyo yung quality. So, hindi siya putyo na bag. Hindi siya mumurahin na bag. Quality talaga. And then, basta Quechua guys. Quechua. Maganda talaga siya. So, marami talagang kaming gear na nabili na sa Quechua. So, ayan. Ito yung nagustuhan ko. Lalagyan ng phone. Or, kunwari, may earpods. Earpods. Ganyan. So, ayan. So that is for today guys. Hope you like this video. So if you like this video, kindly hit like. Don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-aware kayo kung may panibago tayong video. So if you have comments, suggestions, or clarification, hit in the comment section below. So if isa ka na sa nakabili nito, itong bag na to sa Decathlon, you can comment here kung ano yung quality niya kasi hindi ko pa na-try. First impression ko lang tong video na to. So, yun lang guys. Thank you for watching. This is the Tweakster. See you in the next vlog. Peace.